Hello guys, magandang tanghali. Ayan. Alas 2 na po ng tanghali, tsaka lunch na po. Sa Pilipinas, dinner na. Pero ito po yung kasaluhan natin. Kung nakita nyo po. Ginisang repolyo sa may Sardinas. Ito po, liver ng manok, adobo. At saka ito, ewan ko kung anong klaseng mga gulay ito. May carrots, may mga beans. Nabinili ko lang po siya yung repack na na gulay, tapos ginisa ko na lang sa karne. Tapos mayroon tayong malamig na coke. Yan, kaya kain na po tayo. Salamat God sa food. Magkakamay lang tayo guys. Kung napanood nyo po yung yung cemetery tour ko, 2 gabi po akong din nakatulog dun. Kasi pa nung nandun ako sa cemetery guys, may narinig talaga ako. Tapos wala palang katao-tao dun. Akala ko may kasabay akong magdidilig ng halaman din. Kasi kapag pupunta kami dun ng asawa ko, may mga tao siya na dumadalaw. At that time na ako na mag-isa, walang tao pala. Tapos yung nakita kong 2 tao na na sa may gate, paalis na pala yun. Kaya natakot ako, umalis ako agad. Kung napansin nyo po, ang ikli lang ng video nung nagdilig ako. Hindi ako nakatulog ng 2 gabi. Kasi naamoy ko yung yung amoy ng mga kandila. May perfume yung mga kandila nila. Tapos yung naamoy ko din po yung mga bulaklak. Kaya hindi pa ako nakatulog talaga. 2 gabi po yun, tsaka pagdalawin ako ng antok, mga madaling araw na mga 4 AM, tapos gigising ulit ako ng bandang alas 7. Ang sakit-sakit sa ulo guys. Kaya hindi ko na siya gagawin. Hindi na ako magtutur-tur doon. Inuutosan na naman ako ng asawa kong magdilig. Dumating na siya kahapon ng asawa ko. Bandang 10 AM dumating siya. Nakahiga pa ako kasi di ako talaga makatulog. Di ako dalawin ng antok. Nung naramdaman kong dumating siya, doon lang ako napanatag na matulog na. Tapos natulog din siya. Kaya tanghali na kami bumangon, 12. Tapos agahan ko pa lang dun sa kanya, lunch na. Nandito po ako sa kwarto namin, kumakain. Ngayon. Kasi baka biglang dumating yung stepson ko. Nakakahiya makita ang dami kong pagkain. Hindi naman niya kinakain yung mga to. Ang sarap itong repolyo yung may Sardinas. Favorite ko ito pag pag may bagyo sa Pilipinas, di ba guys? Laging naubos na tinda sa tindahan, sardinas, noodles. Sobrang init po ngayon dito guys. Hindi ko alam kung anong temperature. Pero
Ayan, parang mahangin naman sa labas. Pero dito sa loob ng bahay mainit, kaya nakatutok yung electric fan sa akin. Kung narinig nyo po, may hangin-hangin. Yung electric fan po yan. Nilas ko pa yung eyeglass ko guys, kahit hindi ko makita yung camera. Ngayon, hindi ko na maaninag kasi nilabo ng mata ko po. Talaga. Dahil sa kakalaro ng online game. Kaya lang masakit na sa mata kapag sumasakit yung mata ko. Kaya nalis ko muna. Dahil sugo sa sibuyas kaya naghiwa ko. Pag di ko po ito naubos, kakainin ko ulit sa mamayang gabi. Or, bukas na naman ng lunch. I-rest ko lang siya guys. Tapos kahapon guys, kung mapapanood nyo mamaya yung upload ko na sa cherries. Ang sarap guys. Libre lang. Kung sa Pilipinas yun, kasi hindi pa pag may-ari, pag malapit lang sa inyo, di ba? Babakuran yun. Sasabihin sa kanila. Dito hindi. Ang pangit ng repolyo nila ngayon na binili ko. Parang ang dry-dry. Sarap pa naman. Parang may tao. After ko kumain guys, magpapahinga lang ako 30 minutes. Magwawak ako ulit. Sarap. Itong liver ng manok. Pag magkakate kami ng manok sa bahay guys, kwento ko lang. Nag-aaway-away kami sa sa liver ng manok na magkakapatid. Ilan ba kami? 5. 5 kami, 'di ba? Kasi ako lagi yung nagkakate ng manok sa bahay namin guys. Ako yung nag-alis ng mga balahibo, ako na rin yung nag-anong dugo, ako na rin yung maghihiwa, ako lahat. Tapos pagluto na guys, dapat hati-hati sa liver ng manok. Sa Ilocano kasi dalam ti manok. Lagi ako nakikipag-aral sa mga kapatid ko, lalo na yung kuya ko tsaka yung bunso. Dahil lang sa
Kasi lugi naman guys, di ba? Ikaw yung nagkata, ikaw na lahat. Pagluto na, may kahati ka pa sa ano, paborito mo. Pero ngayon, pag mamaling kita si mama, nagre-request kami ng kahit 4 na pirasong liver lang ng manok. Ihalo sa ano, tinola, adobo. Parang may tao talaga. O guni-guni ko lang. Ako lang po tao dito sa bahay. Tapos, ang kasama ko lang, yung 2 guinea pigs. Taba ako sa camera, no? Tumataba ako. Dati payat-payat ko po. Nung nasa Saudi ako. Kasi wala pa naman akong asawa na. Nasa Saudi ako. Kaya, todo diet ako na. Ngayon may asawa na ako, tumataba naman ako, baliktad, no? Sarap. Sa mga ama po pala dyan, sa papa ko, sa 2 paya ko, sa 2 kong ex. Happy Father's Day po. Mamaya papapakita ko yung background ko. Baka pansin niyo po, tingin ako ng siyan. Kasi po nakatingin ako sa mga balko dito sa harap namin. Baka may taong nakatingin sa akin. Nahihiya ako. Kasabihin may baboy. Joke lang. Sabi, busog na ako guys, pero gusto ko pang kumain. Saksak ko ng sardinas, itong repolyo. Yung nakaraan, ito na naman yung ulam ko guys. Kaya lang yung sardinas, wala siyang sauce, yung plain lang. Diba sa atin, may sauce, may plain bang sardinas sa atin? Parang lahat may sauce, no? Dito kasi meron iba't ibang klase eh. May may walang tomato sauce, yung sa oil lang.
Ang sarap. Wala pala akong tissue dito. Ubus ko na guys. Success na naman po ang ating tanghalian. Busog-lusog. So, ayan po guys. Maraming salamat po sa panonood nitong video ko. Sa aking pagbumukbang. Wait, upo ako. Umupo ako sa babae. Ayan, maraming salamat po. Don't forget to subscribe to my channel. Ay, ano ko pa pala. Yan guys, ito ako nakatingin kayo na bang kumakain. Baka may nakatingin sa akin na ano. Habang kumakain. Kaya nahiya ako. Panitingin ko sa balkonahe. Lapit-lapit lang yun dito sa bahay guys.